Ano nilalaro mo? Oh, kaya ka na kaldo, kaya ka na. Oh, kaya ka na eh. Ay, naglalaro ako. Ngayon guys, naglalaro siya. Ngayon guys, kain tayo. May nahingi ako sa kabila. Kila mami na kuwan sa kapitbahay namin na gabi. Wala kaming ulam guys. Ito lang sana ang ulam ko. Yung kuwan ng baby ko. May nahingi akong gabi. Pakbet na gabi. Inasiman pala guys na gabi. Sarap to guys, lutong probinsya lang. Kain tayo. Oh. Bali dalawa lang kami ng baby ko dito ngayon guys sa bahay. Si Mrs. Puntong Solano. Sarap. Nakli ka na. Ito masarap to, dahon. Oh. Kaya nakli ka na. Kain tayo. So guys, kain tayo. Sarap ng ulam. Ayan guys, gumagawa ko ng lamesa dito sa kwan. Ginawa kong silungan dito sa kwan, sa bahay namin. Ginawa kong silong dito. Ayan yung bahay namin guys. Tapos dito gumawa ko ng parang tambayan namin. Tapos gawa rin ako ng kalan dito sa banda rito. Pero ngayon gagawa muna ako ng mesa. Ito yung kwan, rita-ritasong mga kahoy lang dito.
Yan guys, nagawa ko na, lagyan ko na lang ng brace nya para hindi siya magalaw-galaw. So yan guys, natapos din. Nagawa ko na. Kunting punas na lang ito, okay. So yan nga guys, dito na naglalaro yung baby ko. Ayan. Train. Hindi. Yung ganito. Bale, ito yung parang bubong niya guys, kuwan lang. Ito yung sako ng tanner bag. Tapos yun yung sirang kapote. Tapos sa ibabaw niya, kaya malamig dito sa baba niya, yung kuwan. Yung pinaibabawan ko ng dahon ng kuwan ng nyog. Maraming dahon ng nyog para hindi masyadong mainit dito sa kuwan, tolda, parang tolda. Tarapal na nilagay ito.
kaya medyo fresh ko dito. Kaya punta na dito yung baby ko. Ano masasabi mo? Bye-bye. Bye-bye.